What's up mga Lods? So, ready tayo sa camp natin bukas. Ito yung mga gagamitin natin. Meron tayong ice box para hindi tayo maubusan ng malamig na tubig. At ayan yung meron din tayong itlog na pang-almusal natin sa umaga. At mga sangkap natin na gagamitin natin pang luto ng Bicol Express. Sibuyas, bawang, bagoong, ayan, luya. At syempre, hindi rin mawawala yung pang dinner natin. Syempre, mag-iihaw tayo sa gabi. At pork para sa Bicol Express natin. At Christmas light, syempre, pampaganda ng tent. At power supplies natin. Ayan, may mga power banks tayo, power generator, or portable generator. At yung lutuan natin, may butane tayo. At magdadala rin tayo ng container para sa tubig. Ayan yung tent. Hindi rin mawawala yung pang chillax natin sa gabi. At yung camping bag natin. Ayan. So, yung iba palang pagkain nasa U-Box na ng motor ko. So, keep on getting updates from my videos. Enjoy!